Hello guys! Welcome back sa aking channel, and for today's video, gagawa tayo ng review update number 3. Pagpasensyahan nyo na kung may maririnig kayong ingay, especially ang init kasi I will be updating my review regarding the Detail Makeover Sunset Dream Palette and Ecru Squad Palette. So, alamin natin kung ano nga ba ang aking thoughts, final thoughts about this palettes from Detail Makeover. Okay, so let's start first with this Ecru Squad palette. Binigyan ko siya siguro ng 4 to 5 times na chances para i-review dito sa or para i-try sa channel ko and outside my channel. So right now, ito na yung last na look na magagawa ko sa kanya habang tinatry ko siya. And ayan yung aking eyeshadow. Ito ang Ecru Squad palette. As you can tell, meron siyang malaking mirror dyan. Meron siyang 15 shades. And kung mapapansin ninyo, 4 lang ang matte shades na meron dito. 5 pala. 5 matte shades lang ang meron dito. Una is this one. Pangalawa ito. Pangatlo, pang-4, pang-5. Actually, yung isa nga is hindi siya totally matte shade. Meron siyang shimmer, pero kapag ini-swatch mo sa hand mo, parang natatanggal ng bahagya yung shimmer. Pero dito sa pan, meron. So, yun lang yung medyo hindi ko bet dito sa Ecru Squad. Though, yung mga matte shades naman niya ay magagamit mo for your transition, for your dark colors, and for your crease or what. Pero, since it's neutral, toned, may binabagayan siyang balat. I mean, no first time na ginamit ko to, medyo maitim ako. And hindi siya masyadong makita sa mata ko, unlike today. Though ngayon, nakikita ko siya, pero kanina nung pagka-apply ko, buhay pa yung brown. Ngayon, medyo nag-fade siya ng konti. As in, nag-fade siya ng very light. Hindi ko alam kung bakit. Though, 5 minutes pa lang akong natatapos. Nag-film kasi ako ng makeup tutorial, and ito yun. And 5 minutes ago, katatapos ko lang, and then nag-film ulit ako ng review update. And then, ayan, nag-fade siya ng konti. Ewan ko kung bakit. Maybe na-blend ko pa more. Pero makikita nyo naman sa tutorial kung anong ginawa ko and kung anong itsura niya bago ko matapos. Pero, since it's neutral tone, it's more on brown, more on earth tone, good for everyday. Yun lang ang masasabi ko dito, good for everyday. So, ayan, again, this is only for natural looking, and may binabagayan siyang kulay, I mean, may binabagayan siyang balat. Kapag morena ka na, I think hindi mo na to magagamit kasi hindi siya ganun ka-pigmented. Kung sa balat ko nga before, hindi na nag-show up itong transition na to, what more pa kaya sa mas dark pa sa akin, as in sa mas dark pa sa akin. If I will rate, syempre hindi mawawala yung ratings sa channel ko, di ba? If I will rate this palette, siguro I will give this 3 out of 5 since I like it, and I like the mirror, ang laki niya, and I like the colors, pero hindi kasi ako masyadong sanay sa neutral palette. Yung Detail Makeover na Sunset Dream Palette, simula nung ni-review ko to, siguro 3 beses nyo lang nakita to sa channel ko. Hindi ko na siya masyadong ginamit kasi nga, I want to give chance doon sa Ecru Squad. So, sabi ko, sige, hindi ko muna to gagamitin for a while. Pero, you know how I love this palette since the day that I received it, or I received it from my boyfriend. Since the day that I received this, sobrang love ko siya. As in, ayan, just like kanina, meron din siyang malaking mirror dyan. And then, meron din siyang 15 colors ng eyeshadows. More on sunset, brown, earth tone, orangey tone, pink undertone. Meron pang yellow dyan, which is very cute. Itong palette nito is more on warm tone. And then, it is mixed
of right mix or right way of mixing shimmers and matte. Unlike dun sa 𝒟𝒻 palette na 4 lang ang matte. Though, meron akong a little bit of concern dito sa palette na to kasi medyo powdery yung mga matte shades. Pero yung shimmer ay sobrang plakado niya. My favorite shade, ito, siya yung favorite shade ko. Actually, itong tatlong to, siya yung madalas ninyong makita sa tutorials. Sila yung favorite shades ko dyan. And, alam mo yun, hawakan mo lang. Oh, ayan, andyan yung bakat ng kamay mo. And, ganun lang yun. Pero may pigment ka nang makukuha kahit konti. Ang ganda. Sobrang ganda ng palette na to. This is my favorite between the two kasi again ganito yung mga bet kong colors, ganito yung bet kong paglaruan. If I will rate this palette, siguro it's a perfect 5/5 kasi nga again ganito yung mga bet kong colors and gusto ko more on colors talaga, like bold colors. Gusto ko pa nga may blue, gusto ko pa nga may maroon shade, may red, may violet. Gusto ko nga paglaruan yung mga ganong klase ng kulay. Kaya, sobrang love ko tong palette na to. Yung prices nila is sulit for what quality yung kaya nilang ibigay sa inyo. Nabili ko pala yung dalawang palette na yon, or nabili ng boyfriend ko. Yung palette na yon sa halagang 699 pesos. Buy one, get one na siya, in short. Kumbaga, binili niya yung 𝒟𝒻 palette and then free na yung Sunset Dream. Parang ganon yung style. So, dun pa lang sa prices nila na yon, sulit na. And, alam mo yung so far, sila yung bibilhin ko pa ulit na palette in case na maubos ko sila. Overall, I like them. Hindi ako masyadong na-disappoint sa kanila. They are good. They are the best as of now. And sobrang beginner-friendly ng mga eyeshadows nila. Thank you so much for watching this video. Kung hindi ka pa nakaka-subscribe, please do subscribe on my channel kasi marami pang ganitong kinds of videos. And kung hindi ka pa nakaka-follow sa mga social media accounts ko, follow mo na ako and let's interact outside YouTube, mga sis. Yun lang. And see you on my next picture. Bye-bye!